Guys, pamili na sa isang kwarto guys, ang clinic na sa HBEC. Tuturo ko po sa inyo yan. Okay. Ngayon, okay, nakaganyan po tayo dito. Meron tayo dito ang FCU ilalagay pero hindi pa nakakabit. Itong linya na to, tuturo ko sa inyo. Sa fresh air duct po yan ha. Ito yung linya ng return, no? Tuturo ko sa inyo. Linya ng return yan ha. Yan. Dadrop sa dito. Another linya ng return na naman dito yan o. Yan. Yun, dadrop siya rito. Okay? At ang linya ng supply ito, tuturo ko sa inyo. Supply, yan. Square po yung ating ano, hindi po islat ha. Ayan o. Ayan. Ayan. Ito yung sa supply, okay? Yan, ito. Ito, sa supply yan ha. Okay? Tapos may FCU yan dito. Yung magiging return po natin dito, yun plus yung mga grills po natin dito na square. Bali, square yung play na malalagay natin. Ito yung layout po na pagparto natin ito. Okay? Mga part rin gagawin ko. Ayan o. Yan. Wala pa yung FCU. So, ganinong yung sa video ko, yung FCU na dun eh. Yan. Sa HBEC po layout dito ha. Dito sa Medical Plaza. Dito na asa yung lingkod. Ngayon. Ayan, tinang. Iduro ko po na sa linya ng supply sa ka-return. Ayan. Ulit ha. Yan, din ulit ha. Din yung, ano sa ano? Volume control, control damper, yan meron dyan. BCD, para sa fresh air duct. Yan. Nakuha ba? Yan. Itatap yun din sa return ng FCU. Para mag-circulate doon, magsasalubong sila yung return dito sa kwarto. Saka yung fresh air duct magsasalubong at hihigupin yung init papunta doon sa taas. Sa fresh air duct. Fresh air, PAHO. Fresh air handling unit pupunta. Ayan. Ano nyo po mabuti ha. Pag-layout. Yun lang pala ang supply niya. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung supply nito. Yung return, isa, dalawa, tatlo rin. Okay. Wala pang FCU. Sige guys. See you next part 2. Bye-bye. See you next video. Good luck. Jesus loves you. And Jesus loves us. Ano yung erase po?